Hello guys, good afternoon. Wait. Ayan, pasensyahan nyo na yung aking background. Wait lang. Ayan. Ayan guys. Pasensya na mag-electric fan ako kasi mainit talaga. But, ayun, actually, wala akong planong mag-vlog talaga ngayon. But, sabi ko, nag-ano kasi ako ngayon, nagre-repack ako. And, sabi ko, ang pale ko. Sorry ha. Kasi wala talagang makeup. Bare talaga ito. Medyo haggard ako, no? Ngayong week na ito. And, nag-update lang ako kasi marami sa inyo ang concern about bakit daw hindi na ako nag-upload ng video, bakit daw ganito, ganyan. So, ayan. Pasensya nyo na, maingay talaga. So, ayun. Salamat sa mga lahat ng concern. So, ayun. Thank you sa lahat ng mga concern sa amin. Okay lang po kami. Maraming nag-aalala about dun sa bagyo na baka naapektuhan kami kasi hindi na ako nag-upload ng video. I think ito yung pinakamatagal na yung sobrang tagal ko nakapag-upload ng video. So, bakit nga ba ako na hindi na nakakapag-upload? Actually, ito, sabihin ko talaga sa inyo, prangkahan na to talaga. YouTube is not really my priority sa ngayon. Sobrang, alam ni Papa talaga yan na sobrang mahal na mahal ko yung YouTube. But for now, hindi ko siya ma-prioritize kasi may mga mas importanteng bagay akong ginagawa ngayon. Siyempre, marami ko yung mga plans ni Papa. Pero hopefully, darating yung time talaga na mapaprioritize ko na yung YouTube. Kasi, pinipilit ko talagang isingit yung YouTube talaga sa buong araw ko. Pero alam mo yun, nagigising ako ng umaga, 5 a.m., 4 to 5 a.m. Kasi si Papa, halos araw-araw siyang umaalis, pumunta sa palengke, ganyan. Dahil nga sa aming frozen business. Hindi ko in-expect ito, biglaan talagang ito naging ganito, no? And, ayun. Tapos, tawag dito, sinisingit ko siya, tapos, 5 o'clock ng umaga, nagtatrabaho na ako talaga guys. Yun yung talagang disadvantage talaga pag yung negosyo mo nasa bahay lang. Teka lang. Kasi talagang, alam mo yung walang oras-oras talaga yung pagtatrabaho. So, kasi lagi kaming may pending na orders and thank you Lord, praise Lord, hindi ako nagreklamo Lord. So, ayun. Tapos, every morning, sa umaga na yan, buong araw, nagtuturo na ako kay Hagrid, tapos pagdating sa gusto ko talagang isingit, alam mo yun, pero everyday, meron kaming inaano na order, parang alam mo yung meron kaming kailangang ano tawag doon, habulin ng mga orders, and talagang yun, kaya for now, yun yung naging priority ko muna, no. Kasi nagpaplano pa lang kasi kami ni Papa. Though yung sa aming longganisa naman, meron na kaming taga Bohol, alam mo yung ang tawag dun sa longganisa. Basta yun, meron na kaming nag-ano ng ganon. So, diretso na lang yun para sobrang bilis na lang nun sa amin. So, yun kasi yung longganisa talaga yung pinaka-hassle. So now, dahil nga meron kaming lumpia, 'di ba? So, yun talagang dalawa yung pinaka-grabe. So, yung lumpia naman, since yung lumpia namin is mura lang siya. So, yun yung talagang best-selling talaga. Wow, bestseller. Bestseller talaga yun na mabilis na uubos. May stocks pa kami sa taas. Mabilis siya na uubos talaga. So, ang problema kasi namin ngayon guys, si Papa lang yung, nung una, si Papa lang talaga yung marunong mag-wrap. Kasi, meron nga yung mga tinda na parang panglumpia, yung direction na siya. Pero kasi yung size ng lumpia namin hindi ganoon. So nahihirapan kami So now,
Si Papa lang yung nag-ano. So, syempre, imagine niyo na lang, yung aming ano kasi, siya na siya, yung aming ano kasi, yung lumpia is merong 5 pieces at merong din 12 pieces per pack. So, yung pinakamabenta talaga doon is yung 12 pieces per pack. Usually, sa isang tao, may nag-order ng 30 packs, 50 packs. So, isang tao lang yun. So, talagang nahihirapan kami. And, sobrang nagpapasalamat din kami talaga na, alam mo yung, hindi namin in-expect talaga na, alam mo yun, basta yun. So, ako naman, dahil syempre naawa ko kay Papa kasi hindi niya mahabol yung order. Praise the Lord, hallelujah. Ito yung problema na maganda, di ba? So, ayun, ngayon, tumutulong na ako sa kanya mag-wrap ng lumpia. Actually, marunong talaga ako maglumpia, guys, kasi, sa isang araw dati, yung nagpipinatrol kasi kami dati nung ako'y dalaga pa. Sa isang pack, 40 pieces yung laman na wrapper dun sa isang pack talaga. So, nakakaubos ako sa isang araw ng mga 10 to 20 packs. Yun. Sobrang bilis akong mag-wrap, guys. Pero kasi sa lumpia namin ngayon, merong standard na alam mo yun, si Papa pag naglulumpia siya, sobrang linis. Alam mo yun, malinis, maputi yung ano niya, parang hindi nababasa yung wrapper. Alam mo yung ganun. Close ang door na, so may standard siya na ganun. Tapos may size siya na kailangan masunod. So, ganun. So, ako naman, parang tinry niya ako na okay, paano yung ano niya, stroke niya. Kasi ako din, iba-iba eh. Tapos, iba kasi ako mag-wrap. So, ganun. So, yung buong araw ko, guys, nauubos doon. Minsan nauubos. Minsan nga hindi na ako nakakapagturo kay Hagrid. May time na hindi talaga ako nakapagturo sa kanya. Kasi buong araw, guys, naglumpia lang talaga ako. Naubos ko yung oras ko sa paglulumpia. Sa pagkaano talaga. So, ayun. So, talagang ina-admit ko naman na talagang napabayaan ko yung YouTube. Talagang napabayaan ko talaga. Aminado naman talaga ako doon. And, humingi ako ng pasensya. Hindi naman kinakaligtaan ko talaga. Kinakaligtaan ko yung YouTube. Everyday naiisip ko talaga yung YouTube. Kasi gusto ko siyang isingit. And, syempre nag-iisip din ako ng content na gusto kong ibigay sa inyo. Kasi ayoko kasi puro vlog lang. Alam mo yun, syempre, gusto ko din naman na meron kayong matutunan sa akin. So, ganun. And, ayun, everyday, ganito yung scenario namin. Talaga, everyday. As in, everyday talaga yun. So, hinahanapan ko pa namin ng paraan na meron kaming matrain na magre-wrap ng lumpia. Pero for now, hindi pa kami nakakakita ng ganon na tutulong sa amin sa paglulumpia. Pero kasi si Papa sabi ko, kaya naman chuchay. Kaya naman yung lumpia. So, ayun. So, inaano pa namin, ginagamay pa namin yung schedule, yung schedule sa basta, yun, ang dami pa namin iniisip ngayon. Pero, I'm so happy talaga, sobrang happy guys, kasi hindi ko talaga in-expect ito, na may mga natutunan kasi ako na pagdating sa negosyo ngayon na parang nag-work naman siya. So, nagpapasalamat talaga ako at laking tulong niya sa amin. Kasi syempre, todo kayo din kami ngayon guys. Kasi syempre, meron kami binabayaran na bahay doon. Tapos nag-rent kami dito. And, ayun, tapos may mga pinag-iipon pa din kami. So, marami kaming mga gustong gawin. Pero, kayo yun nga, sana mahanapan na namin ng paraan itong lumpia, kasi para naman maisingit ko yung YouTube talaga, kasi sobrang YouTube kasi parang hobby ko talaga siya, parang gusto ko siya kasi feeling ko nakaka-connect ako sa inyo, basta iba yung feeling. Yung mga nag-YouTube, alam niya talaga na iba talaga yung feeling pag alam mo nakikipag-interact ka sa mga viewer mo. So, ngayon, parang may chance ako kasi hindi kami masyadong busy ngayon. Though busy ako ngayon sa Shopee. Yun, isa din yun yung Shopee talaga. Yung Shopee din. So, sa Shopee naman, hindi ganun ka-hassle pag meron lang bagong stocks. Pero, yun nga, yung frozen business yung medyo na busy kami talaga. Diba? So, nagpapasalamat lang ako talaga sa lahat ng mga concerns. Salamat sa inyo na
talagang nagkakape pala ako, nakalimutan ko guys. Tapos yun, wala na akong update sa inyo talaga. Pasensya na ha. So nagkakape ako ngayon. Si Papa yung nagde-deliver. Sobrang kaawawa si Papa. Siya yung nagde-deliver lahat kasi yung kapatid niya hindi makapag-deliver kasi may pasok na sa school, tapos meron siyang parang extra side job, so parang hindi na siya nakakapag-deliver. So si Papa na yung nagde-deliver. So ayun. Tapos meron pala kaming pagkain dito. Ano to? Ubi cheese panis, pero parang hindi naman to talaga. Para naman siyang cheese. Okay, 10 pesos lang. Tapos, kita ko sa inyo. Ay, hindi kayo ka napakita kasi nahihiya. Ang kalat talaga. Yung computer ko, nasira. So, yung aking piso net, dinala ko dito kasi sobrang hirap. Walang computer kasi nagpiprint kami palagi sa Shopee. Tapos yung mga label namin sa item sa frozen business. Kaya, dinala ko dito. Tingnan ko lang sa inyo. Kaya yung aking angkalat. Yung aking piso net. Dinala ko dito guys. Makalat siya. So, alam niyo bang ang dami kong ginagawa. Pero, I'm happy. Pero feel ko ang ganda ng feeling na nakapag-update ako sa inyo. So, ayun. Yun lang naman yung update ko sa inyo, guys. Tapos, yun. Nagpo-focus naman ako ngayon sa frozen business namin. So, sana maintindihan ninyo. Sobrang tagal na hindi ako nag-upload ng video talaga. Nung na-upload ako last, parang hindi naman yun talaga. Tapos, actually, may mga video ako, guys. Pero, nasa kabilang computer, kaya hindi ko siya ma-edit. Nasira yung namin. So, ayun. Pero lang, yun yung update ko sa inyo. Sana ay nakinig naman kayo. Ganahan naman kayo nakinig doon sa mga sinabi ko, no? So, yun guys. Salamat sa panonood. Salamat sa concern. Alam kong naiintindihan ninyo yung sitwasyon namin ngayon. Siyempre, ito naman yung bread and butter namin. Yung aming negosyo. And, promise, hahanapan ko talaga ng time. Itong, basta mahanapan lang namin ng paraan yung aming lumpia talaga na makapag-hire kami ng tao talaga na tutulong. So, yun. Yun lang. Salamat sa panonood guys and see you in my next video.